Ay, ako. Think around 7 in the morning yung lindol kanina. Gising ako ng 2:30 na eh. Ang pagkaka-aresto kay Kibuloy at iba pang akusado. Pero may habang sila para bata. Mga kapitbahay muna tayo. Kape. Ganda ng weather oh. Nice weather. Ay, nakapuyat. Lakad muna. Habang may time pa. Kaya pang pasok natin. Tingnan natin yung tanim ni Manong. Ni Manong Lakay. Ang tanim niya. Tanim ng kapitbahay. Yung binigay kong talbos kamote. Yan, talbos kamote, binigay ko yan sa kanya. So malunggay niya. Yung malunggay niya. Tapos yung spinach, kalkalunay. Kalkalunay ni Manong. Yan, binigyan ako kamatis kahapon, no. Yan, kamatis niya. Sarap to. Sarap na pang sa mamaya. Ulam ko ay ano. Ulam ko ay walang daw ako eh. Ulam ko ay ano, longganisa. Libre. Ito may malungkungan niya. Malungkungan ng kanyang balunggay. Diba? Kamatis niya. Lemongrass. May saluyot siya na patubo eh. Yan, saluyot oh. May saluyot yan, patubo niya. May papaya din siya. Papaya, saluyot. So, sunflower. Yan ang kanino natin. Yung galing sa akin na talbos kamote. Malunggay. Mainit na. Kanina maganda ang weather. Biglang uminit na naman. Grabe. Panahon talaga pa iba-iba. Bilis uminit. Saglit lang, uminit na naman eh. Ay grabe. Oh, ganda-ganda ang weather like 5 minutes ago. Lang tayo pagbigyan ng hindi magandang weather.
Karding di magiba. Lakay, kabsat. Good morning, kabsat. Karding di magiba. Ikaw ba si Karuba? Kape tayo pa eh. Kape. May sili ko. Ay. Yung aking sili. Kubusin mo natin yung kape natin. Habang mainit pa. Kanina maganda ang weather. Biglang uminit agad. Thank you Lord. Karding di magiba. Ayos. Baka ayos lakay channel mo. Ba, walang naka-live ngayon. Tapos na bang walwalan? Pagod na ba? Pagod yata yung mga nagwawalwal Pagod yung mga nagwawalwal. Pagod yung mga nagwawalwal. Morning Nong. Sibog ka? Sibog? Ang matay alata. Ang matay sa. Matay no. Karaymat lang. Napudot ko na daw. Ano ori na paglukat mo di gripo? Ora yung ladamdaman. Yung ay nabara nga itingal daw. Tanabara ti ko ano di ay. Siya mo ikot ko Dati ko agap dati hat niya kuanay. Wa nano apay ang gripong toy. Ato ni. Ta. Dato yung nadamdaman niya kapudutan na. Ay. Romwar ka pagbiit isibog mo. Nakaalakan sa matin, no nakaalakan lang. Nakaala ko siguro la dagi jay. Eh, no di nga kapudutan na nong. Lokatam data. Nagbarat so di matay da. So di pangalmusal ko ya kamatis. Longganisa. Ayan. Karoba tayo yata ni. Anong kamatis na ni. So tayo ano na. Okay. Yan, maganda na naman ang weather. Ang gulo ng weather, no? Ayan, okay na naman siya. Ay. Buhat muna tayo ng konti. Ang sagot ng ombudsman sa pagtutok ni Mark Yung ating ginawang setup. Serious. Hindi umano dapat bigyan ng Senado ang kustodiya kay Alice Guo hanggang hindi tapos ang kanilang investigasyon kung si Senador Francis Tolentino ang masusunod. Paniwala niya, in fact, ang warrant of arrest na inisyu ng Tarlac RTC na siya rin nagdesisyong ikulong si Guo sa PNP Custodial Center. Related to 10660 should be filed in the nearest RTC of the next judicial region. Tama sa Kapas Pinay. Your Honor, on paper, mukhang may konting May konting salungat mali. o may konting salungat sa batas. Sa batas. Mas mabuti siguro marinig natin ng ombudsman. Yeah. Baka maliwanag sila Yeah, pati dito. Sabi ni Tolentino, ang pinakamalapit na judicial region sa Tarlac ay Urdaneta, Pangasinan o kaya ay Valenzuela. Doon lang pwede isampa ang kaso laban kay Guo. Since the name of a Pangasinan mayor was likewise implicated here, baka naman magkaroon din ng influence.
So hindi po pwede sa Region 1. So yung pangalawang sinukat ko pa, dito yung mga mapa ng mga husgado, yung pangalawang sinukat ko na malapit-lapit is Region 2 sa Santa Fe. Ang layo na po, Nueva Vizcaya. Ang pinakamalapit po is Valenzuela City. Pinuna rin ng Justice Secretary ang paghahain ng kasong graft laban kay Guo sa Kapas Tarlac, pero sa ibang dahilan. Parang nagkamali yata yung mga prosecutors ng ombudsman kasi salary grade 30 si Alice Go and 26 and above dapat sa ombudsman na yan tsaka Sandigan Bayan. Kaya susulatan ng Justice Department of Ombudsman para linawin ang isyong ito ng case jurisdiction and venue. I will ask clarification on this matter kasi parang baka na oversight lang. Bago matapos ang pagdinig ay inulit ni Tolentino ang kanyang mosyong kunin ng Senado ang kustodiya kay Guo. Tama po ba yung court kung mali, walang jurisdiction na mag-issue rin ng warrant of arrest? Walang visa po yun, Your Honor. Wala, invalid yung warrant of arrest. Iisa na lang po ang natitirang warrant of arrest na valid. The warrant of arrest coming from the Senate. Pero ang ruling ni Senator Risa Ontiveros bilang chairman ng komite, Alice Guo is to remain in the custody of the Senate until the conclusion of this committee's inquiry, and this committee will coordinate with any court ordering your detention. The chair is clarifying that while Alice Guo is in contempt of the Senate, she will remain in PNP custody. But if she posts bail, she will be taken to the Senate. ang Kapas RTC Branch 109 tumangging magbigay ng pahayag sa issue. Paliwanag ni Ombudsman Samuel Martires kung bakit sa Tarlac isinampa ang kaso. At the time we filed the information, Alice Guo was no longer a public official. Dahil dinismiss na si Alice Guo ng ombudsman. Kaya sa Kapas Tarlac, mananatili dahil yun ang may jurisdiction sa Bamban. Hindi rin daw pwedeng makipag-agawan sa kustodiya ni Alice Guo ang Senado dahil hawak na siya ng korte. The warrant of arrest issued by the Senate cannot be superior to the warrant of arrest issued by the RTC. Kaya nga, ang advice ko lang sa kasana, mag-request na lang ang Senate sa Kapas RTC na kung pwedeng i-produce si Alice Guo sa Senado pag may hearing. This hearing is suspended. Sinuspindi ang hearing bago mag-alas 3:30 at ibinalik si Guo sa PNP Custodial Center sa Camp Crame. Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar. Nakatutok, 24 oras. Nakatutok. Mga kapuso, patuloy pa rin minomonitor ang dalawang low pressure area o LPA sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility o PAR. Ang unang LPA na nasa loob ng PAR, huling nakita sa layong 830 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon.